Manay. Welcome to my channel. This is Seal and this is Sealbal channel. Please subscribe. Thank you. Kita sinta, damdamin ko'y nagbago, ang isip ko ay naiba. Dati-rati pag-ibig ay laruan, tigas ang bato ang puso. Ay sa lalabas ang ika'y mahalin. Sinabi ko noon sa'yo na huwag mo naman ako paglaruan. Bakit kaya? O bakit kaya nangyayari ito? Kung sino pa ang minamahal mo ay siya pang hindi tapat sa'yo. Dapat nga kaya ikaw ay masisi ko. Sinabi ko noon sa'yo na huwag mo naman ako paglaruan. Bakit kaya? O bakit kaya nangyayari ito? Kung sino pa ang minamahal mo ay siya pang hindi tapat sa'yo. Sa Diyos lamang, sa Diyos lamang, pag-ibig na walang hanggan. Sa Diyos lamang, sa Diyos lamang, pag-ibig na walang hanggan. Tulad ng isang libo
ay isang malaking tukso. Bakit mahirap? Ano bang nangyari? Ay di masasabi. Puso'y wag sumahan tuwing narulangan. Sumunod nakasalan tulad ng sangibo. Ako ay mamamatay. Pangarap ang tanging nais, nakarating sa kabilang Wag ipakita ang luha sa mata. Wag kang mabakala. Luha ay pahila na, may pag-asa pa para lumigaya. Bago ngayong gabi, ang luha ng iyong buntis. Puso mo'y turuan, huwag ipatak ang luha, pagkat marami pang iba. Wag ipakita luha sa mata. Wag kang mabakala. Luha ay sagisag lang ng kalungkutan at ng kahinaan. Itago mo ngayong gabi ang luha ng iyong budhi. Puso mo'y turuan, huwag ipatak ang luha, pagkat marami pang iba. Luha, Diyos ang may gawa, siya ang lumikha, siya rin ang bahala. Itago mo ngayong gabi ang luha ng iyong bunhi. Puso mo'y turuan, huwag ipatak ang luha, pagkat marami pang iba.
po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Lunes. Yan. At ang petsa ay April 26. Yan. Eksakto naubos yung gas ng aking kalan. Oo. Behave, Bray, ha? Behave, ha? Ayan. Sabi ko, behave ka, ha? Behave ka. May usapan na tayo. Sabi ko, mag-behave ka. Nag-usap muna kaming dalawa nito, eh. Kaya lang talaga wala, eh. So, meron tayong mga pa-shoutout kayo mga manaya at syempre, konting balitan ulit. So, umpisa na natin. Sabi ni Ma'am Arboso Jennifer, hello Rian, kumusta na? Galing ng boses mo. Na-miss na talaga kita Rian, bitin na ako sa gigs mo. Ingat ka lang lagi baby idol. Dapat magsombrero ka. Mainit. Sensya na Rian, di ko naman susubaybayan iba mong gigs. Busy kasi, Ramadan ngayon dito. Ingat ka lagi, araw-araw. God bless to all. At sa'yo rin, Kuya Hilbal from Qatar, Chenny Arboso. Yan. Maraming salamat po, Ma'am Chenny Arboso. At ingat-ingat din po kayo dyan. Alam ko po yan, ibang schedule pagka Ramadan. Kadalasan yan sa gabi ang trabaho. Tulog sa umaga. Yan. So, ingat-ingat po kayo dyan. At maraming salamat po sa, sa shoutout nyo rin po. Shoutout din nga po pala dyan sa mga, sa lahat po ng mga taga Qatar. Right, tumigil ka. Ang kulit mo. Alisin mo yung kamay mo. Nahawakan yung kamay ko. Tingnan nyo. Nandiyan, talaga, Sabi naman ni Ma'am Marilyn Mina, hi Idol Rian, keep safe always. Hello sa family, Sir Hill, at sa lahat ng sponsor. Yan, shoutout din po yan. Maraming salamat po, Ma'am Marilyn Mina. Shoutout din po sa inyo. And then, next. Sabi naman ni Ma'am Ellen Magallanes, ganda-ganda talaga ni Idol Rian, lakas talaga ng karisma, kay raming fans. Idol, huwag mong kalimutan mag-TY, malaking bagay yun. God bless Iha, and shoutout po. Ayan. Maraming salamat, Ma'am Ellen Magallanes. Shoutout din po sa inyong lahat yan. Next, sabi naman ni Ma'am Norma Gatchalian, wow, ang bait naman ng mga tao dyan, sir. God bless sa inyong lahat. Yan. Babati. Ayan, okay. Maraming salamat po, Ma'am, excuse me. Ma'am Norma Gatchalian. Thank you po. Next. Sabi naman ni Ma'am Gina de la Cruz, hello inaanak, Sir Eddie, Ma'am Emma, ingat po kayo lagi, nakakatuwa naman. May nagpa-picture pa. Salamat po kuya sa suporta mo sa Batang Drummer. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po Ma'am Gina de la Cruz. Thank you po, and ingat din po kayo dyan sa inyong lugar dyan sa Italy. Okay, sabi naman ni Ma'am Agnes Monteagudo, malapit-lapit na sila dito sa amin, Hilbal. Kung alam ko lang sa Bacoor sila nagpunta, sana andun din sana ako. Ingat lang kayong lahat. Okay, maraming salamat po. Sayang nga po Ma'am Agnes. Ano po? Anyway, next time po. Baka sakali ma-champuan nyo na. Okay, maraming salamat po Ma'am Agnes Monteagudo. Next. Sabi naman ni Sir Harold Pumanes, panotis naman and shout out yan. Hello po sa inyo Sir Harold, pare Harold Pumanes. Shout out na rin po sa inyo. Ayan. At yung subscribe natin ng channel ni pare Harold Pumanes. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, sorry talaga Sir Val, hindi ako nakahabol sa live mo. Sakto naman, nag-blackout dito sa amin. Sayang talaga, inabangan ko naman yun. Anyway, thank you pa rin. Shoutout na lang kay Rian at kay Bri. Keep safe always. Ayun na si Bri, nasa ilalim. Pumwesto na sa kanyang higaan. Maraming salamat po, Ma'am Patricia Dublin. And shoutout din po sa inyo. Next, sabi naman ni Francisco Quintao Jr. Siya po si esing ng Ampid. Si PO1 Francisco Quintao Jr. Pa-shoutout, boss. Sali ako. Ayan, sasali ata siya doon sa pag-game kagabi. Ayan, na eh. Tapos na. Next Sunday. Pwede pa. Okay, maraming salamat sa iyo, pare PO2 Francisco Quintao Jr. Yan. Yung esing ng Ampid 1, San Mateo Rizal. So next, ayun, hanggang doon na lang pala ang ating pa-shoutout mga manay. At gusto ko rin po ulit i-congratulate yung 10 nanalo kagabi ng GCash at saka or load, 50 pesos GCash or 50 pesos load. Yun po ay sponsored ng ating
kasamahan na si Ma'am Purple K. I-donate niya na lang po yung napanalunan niyang 1,000 doon sa nung parampang ko doon sa pag-giveaways ko na 20,000 subscriber ko doon dati. So maraming salamat po Ma'am Purple K. Subscribe po tayo sa channel ni Ma'am Purple K. And likewise, muli kinocongratulate ko yung 10 nanalo ng tag 50 pesos. And sa next Sunday po, magkakaroon ulit tayo ng another set of Pinoy Henyo, at sana marami pang dumalo at para manalo rin kayo ng 50 pesos GCash or 50 pesos sa load. Yan, okay. Sponsor pa rin po ng ating kaibigan na si Ma'am Purple K. Yan, okay? So, at muli, ito po si Hil at ito ang Hilbal Channel. Maraming salamat po sa patuloy yung pagtitiwala at pagtangkilik sa channel ni Hilbal. Naway pagpalaan ng bawat isa sa atin ang pong may kapal, bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan, ingatan ang bawat isa sa atin at bigyan ng pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat po, God bless you all, and Diyos mabalos. Yan, si Brian nandun na. Tulog na.